Tumayo, mga minamahal, tayo natin tumayo bilang paggalang sa salita ng Diyos. Dadaan ating pong minamahal mangaral, ating beloved elder, Brother Alvin Reyes. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Opo. Purihin po ang ating po pinakamalaping Jesus. Amen. God bless po ating beloved elder, beloved brother Jobin Perez. Let us pray. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dakilang mapagpala naming Ama Diyos, makapangyarihan sa lahat. Aming pinakamamahal na Panginoon Kristo. Maraming pong salamat, mahal na Panginoon, sa dakilang pagkakataon, pribileyo na ipinagkakalubo sa bawat sa amin, lalo na po sa iyong abang lingkod, O Malapinoon. Hallelujah. Marami pong salamat, Malapinoon, sa pagkilos mo sa aming kalagitnaan, O Malapinoon, sa iyong matamis at banal na presensya. At narito po kami, Malapinoon, sa pag-aaral ng iyong banal na salita. Subalit bago po ang lahat, kami po ay sama-samang dumudulog sa trono ng biyaya dyan sa kalangitan. Kami nagpapakumbaba, nagsisisi sa lahat po ng aming mga pagkukulang, saan man kami nasumpungan, Malapinoon, sa aming mga kahinaan, sa mga oras di po namin nababantayan ang aming mga sarili. Kabagan mo po kami at patawarin, hugas ng linisin ng iyong banal na dugo umago sa krus ng Kalbaryo. Sa ganang akin, mahal na Panginoon, wala po akong magagawa. Sa iyo lamang po ako umaasa, Malapinoon. Samahan mo po kami, Malapinoon. Hallelujah. Ikaw po maglagay ng mga salita sa aking mga labim. Maging daluyan ng masaganang pagpapala sa mga tagapakinig. At sa pangkalatang dalagi na aming pong dearly beloved Honorable Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeda, aming sama-samang sinasaway lahat ng mga uri ng hadlang. Cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus, ang pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pagdadakil, pasasalamat at pagsamba ay nauko lamang po sa ating pong nag-iisang Diyos na buhay, sa ating pong napakabait na pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Atin din pong ipinapaabot ang dobling paggalang at pagbati po ng magandang umaga sa ating pong dearly beloved Honorable Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeda. Amen. The end-time prophet of our loving God, at maging sa kanila pong beloved children. Amen. To the whole beloved Almeda family, sa ating pong mga beloved elders na ating pong kapiling, sa ating pong mga beloved choir, amen, beloved instrumentalists, sa ating mga beloved pastoral worker, sa pangasiwa na ating pong beloved ordained preacher, Kuya Buboy, na ating pong beloved Ate Vice, amen, at sa ating pong mga minamahal, mga bisita, sa ating pong mga beloved viewers, sa ating pong Facebook live streaming and YouTube channel, sa mapagpalang umaga na po sa ating lahat, sa pangalan po ng ating pong pinakamamalapeng Jesus. Palakpakan po muna natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Atin pong basahin po, mga minamahal. Amen. Atin pong ihanda, mga minamahal. Amen. Ang ating pong mga kwaderno, ating pong Bible, mga minamahal. Tayo po'y mag-aral ng salita ng ating dakilang Diyos. Atin pong basahin, mga minamahal. Magkasunod na po nating basahin ang dalawang talata, mga minamahal. Aklat ng Roma 13:11, at isunod po natin ang basa ang Lucas 21, talatay 28. Amen. Praise the Lord. Kindly po sa mga beloved Bible reader, amen. Aklat ng Roma 13:11, at isunod po natin ang basa ang Lucas 21 sa talata ay 28. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Puri po ang ating dakilang Diyos, mga mahal. Dito po sa sulat ng Apostol Pablo sa mga taga-Roma, ang kabanata po ay 13 at ang talata po ay 11. Ito po sinasabi. At ito, yamang nakikilala ang panahon na ngayon kapanahunan nang magsigising kayo sa pagkakatulog, sapagkat ngayon ay lalong malapit na sa atin ang kaligtasan kaysa nang tayo'y nagsampalataya ng una. Lucas 21:28. Dito po, mga minamahal, halos sa supporting boss, mga minamahal, ang Ebanghelyo ay kay San Lucas, ang kabanata po ay 21 at ang talata po ay 22. Ito pong sinasabi, sapagkat ito ang mga araw ng paghihiganti upang maganap ang lahat ng mga bagay. 28 po, talatay 28, 21:28. Amen, praise the Lord. Ang kay San Lucas, ang kabanata 21 at ang talata po ay 28. Amen, praise the Lord. Datapat kung magpasimulang mangyari ang mga bagay na ito,
ay magsitingin kayo at itaas ninyo ang inyong mga ulo sapagkat malapit na ang pagkatubos ninyo. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Peng Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Peng Jesus. Amen. Ating pong pamagatan, mga minamahal, ang ating pong pag-aaralan. Now it is high time to awake out of sleep, mga minamahal. Ibig sabihin, mga minamahal sa Tagalog, amen, panahon na, mga minamahal, amen, na tayo po ay magising sa ating pong pagkakatulog, mga minamahal, amen. Nung ating na pag-aaralan, nung Sunday, Wednesday, mga minamahal, amen, kung marinig natin ang tinig ng ating dakilang Diyos, huwag papagmatigasin ang ating mga puso, mga minamahal, amen. Panahon na upang tayo gimising, mga minamahal, amen. Lalo na ngayon, mga minamahal, preaching time, mga minamahal, amen. Huwag na po tayong matulog, umaga na po, alas 5 na po, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, meron pong nagpatutuo. Amen. Nung po siya ay natulog overnight, mga minamahal, napanaginipan niya ang rapture, mga minamahal. Siya ay natulog, naiwan sa rapture yung natulog, mga minamahal. Amen. Kaya't baliwala pala, mga minamahal, kapag tayo nandito overnight, subalit tulog naman tayo, mga minamahal. Amen. Iiwan din tayo. Kaya sayang lang din, mga minamahal, yung ating pong mga sakripisyo, amen, yung ating shampoo, conditioner, yung pamamasahe, gasolina, yung ating bihis, yung ating pagpapalansa sa ating mga uniform, kung maiiwan lang din po tayo, mga minamahal, yung ilang taon nating paglilingkod, mga minamahal, sayang na sayang po yan, mga minamahal. Amen? Kahit sinasabi, mga minamahal, ngayon na po ang panahon upang tayo po ay gumising sa ating pagkakatulog, mga minamahal. Amen? Kung dati-rati tayo po, mga minamahal, amen, ay chismosa. Amen, sabi ng banal na kasulatan, lisanin natin, mga minamahal, ang gawang masama, mga minamahal, amen. Yung ating ginagawa dati, mga minamahal, na hindi kalugod-lugod sa ating dakilang Diyos, mga minamahal, amen. Iwanan na natin, amen. Manumbalik na po tayo, mga minamahal, amen. Lumakad na po tayo sa daan ng ating dakilang Diyos, amen. Maglingkod po tayong tapat sa ating pong pinakamamalapay, sapagkat sinasabi ng banal na kasulatan, amen, malapit na sa atin ang kaligtasan. Ibig sabihin, malapit ng pagbabalik ng ating dakilang Diyos, nasa huling panahon na po tayo, mga minamahal, amen. At marami na po ang sinyalis, may alingaw-ngaw, mga minamahal, digmaan, amen. Ang China, nagbabantang sakupin, girahin ang bansang Pilipinas, mga minamahal, amen. Lindol, mga kalamidad, tsunami, mga minamahal, nangyayari na po yan, mga minamahal, amen. Kaya't sinasabi, mga minamahal, ng Lucas 21:28, datapwat kung magsimulang mangyari ang mga bagay na ito, sinasabi ng banal na kasulatan, amen. Magsitingin kayo at itaas ang inyong mga ulo, sapagkat malapit na ang pagkatubos ninyo. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamalapeng. Ibig sabihin, mga minamahal, maghanda na tayo. Amen. Kailangan na nating gumising, mga minamahal. Amen. Kailangan na nating maglingkod ng tapat sa ating pong pinakamamalapeng Diyos. Kailangan nating magpakainit sa paglilingkod sa ating pong pinakamamahal na Peng Jesus. Amen. Sapagkat anumang sandali, amen, babalik ang ating dakilang Diyos. Sabi ng banal na kasulatan, hindi alam, siya'y itinulad, mga minamahal, sa isang magnanakaw. Amen? Ang pagdating ng ating dakilang Diyos ay itinulad sa isang magnanakaw. Amen? Ang magnanakaw, pumapasok sa bahay yan. Tulog tayo, mga minamahal. Amen? Pag pumasok ang magnanakaw, hindi yan magpapaalam. Amen? Hindi kayan bibigyan ng solicitation letter. Amen? Isasabihin doon sa sulat, mamayang gabi aakyatin kita. Amen? Mamayang gabi nanakawan ko ang iyong bahay. Mga minamahal. Hindi yan sasabihin ng magnanakaw. Ganon din ang ating dakilang Diyos. Amen. Kaya't sinasabi ng banal na kasulatan, sabi mga minamahal, amen, prepare to meet thy God, mga minamahal. Amen. Ibig sabihin, maghanda tayo sa pagsalubong sa ating pong pinakamamahal na Peng Jesus. Amen. Palakpakan po natin ang malakas ng ating pong pinakamamahal na Peng Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Ibig sabihin, makikita natin ng mukhaan ang ating pong pinakamamahal na Peng Jesus. Amen. Maliban na lang kung ibang mukha ang nais nating makita. Amen. Sino ang nagnanais makita ang mukha ng Malapinoon? Amen. Magsabi ng praise the Lord. Amen. Lahat tayo, mga minamahal. Amen. Subalit, mga minamahal,
Iba ang ibinubukan ng bibig. Iba naman yung ginagawa sa sinasabi, mga minamahal. Amen. Gusto magmana ng buhay na walang hanggan, subalit ayaw ipagtrabaho ang kaligtasan ng may takot at panginginig. Amen. Pag sinabing dumalo, amen, Merkules, Biyernes, Linggo, nasaan? Mga minamahal, mas inuuna pa ang pagliliwaliw, mga minamahal. Mas inuuna pa, mga minamahal, amen, ang makipag-reunion, mga minamahal. Inuuna ang ibang bagay kaysa ating dakilang Diyos, mga minamahal. Amen? Kung nais nating makita ang mukha ng ating dakilang Diyos, sabi ng banal na kasulatan, lahat sa atin, mga minamahal, ay mahalaga, sabi ng banal na kasulatan. Amen? Ito po ay ating iwanan, mga minamahal. Amen? Kung ito'y makakaapekto sa ating paglilingkod, sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen? Iwanan po natin, mga minamahal. Amen? Kung yung ating inaawit, sabi ng ating inaawit, I want Jesus. Amen? Sabi ng inaawit, gusto natin ang ating dakilang Diyos. Nais natin siyang makita. Amen? At anumang mahalaga sa atin ay kaya nating iwanan, mga binamahal. Amen? Subalit, sabi nga ng banal na kasulatan, pinupuri ako ng kanilang mga labi. Amen? Subalit, yung puso naman natin, malayo sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen? Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen? Sabi ng banal na kasulatan, work out your salvation with fear and trembling, mga minamahal. Hindi lang pagsisikap. Amen? Sabi ng banal na kasulatan, extreme sacrifice, mga minamahal. Amen? Yung ating pong pagdalo sa gawain ng malapayan, hindi lang, mga minamahal, hindi lang pagsisikap, kailangan talaga ng sakripisyo. Bakit po, mga minamahal? Amen. Ang ilan sa atin, pagod na pagod sa trabaho. Amen. Yung iba sa atin talaga, mga minamahal, hindi magkandagulapay, mga minamahal. Amen. Halos hindi na maimulat yung mata dahil sa pagod sa trabaho. Subalit sabi ng banal na kasulatan, kailangan nating ipagtrabaho ang ating kaligtasan ng may takot at panginginig. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Amen? Kasama sa pagtatrabaho sa kaligtasan ang pagdalo. Amen? 3 times a week. Hebreo 10:25 na sinasabing, huwag pababayaan ang pagkakatipon ng mga banal. Amen? Ibig sabihin, walang a-absent, mga binamahal. Amen? Makakapangatwiran ba tayo sa ating dakilang Diyos? Amen? Pag humarap na tayo sa hukuman, judgment seat, masasabi ba natin, mahal na Panginoon, hindi ako nakadalo dahil nag-aaral ako. Mahal na Panginoon, hindi ako nakadalo dahil may inaalagaan ako. Mahal na Panginoon, hindi ako nakadalo dahil nag-aaral ako. Amen. Meron akong trabaho. Amen. Sabi ng banal na kasulatan, work out your salvation with fear and trembling. Gumising na po tayo, mga minamahal. Amen. Kailangan na nating magpakainit sa paglilingkod sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Kailan pa ba tayo kikilos? Kailan pa ba tayo gigising? Amen, sa ating pong pagkakatulog. Kailan pa ba tayo magsiseryoso sa paglilingkod sa ating pong pinakamamahal na Panginoon? Amen? Kapag huli na ang lahat. Amen? Huwag na nating hintayin, mga minamahal, maging huli ang lahat. Ngayon pa lang. Amen? Napakapalad natin. Bakit, mga minamahal? Laging meron nagpapaalala sa atin ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen? Sa iba, wala ang ganito, mga minamahal. Amen? Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Amen? Sabi ng banal na kasulatan, huwag pababayaan. Amen? Sapagkat sa ating pagkakatipon, mga minamahal, nakikipag-fellowship tayo. Amen? Sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen? At hinuhugasan tayo ng banal na dugo ng ating dakilang Diyos. Tayo piniperpekto ng ating dakilang Diyos. Kaya mga minamahal, laging sinasabi ng ating pong dearly and beloved parents in the Lord, laging dumalo sa gawain ng mahal na Panginoon. Sapagkat anumang oras darating ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Sapagkat ang sabi ng banal na kasulatan, ang kukunin, ang dadagitin ng mahal na Panginoon. Amen? Ang sasalubong sa Kanya sa alapaap, yung walang kapitasan, walang mansa, walang kulubot. Ibig sabihin, perpekto sa harapan ng ating dakilang Diyos. Amen? Sabi ng banal na kasulatan, walang matuwid. Amen?
Walang nakaabot sa kaluwalhatian ng ating pong pinakamamahal na pension. Kaya kailangan, mga minamahal, lagi tayong dumalo sa gawain ng malapeno upang tayo maging perpekto sa harapan ng ating dakilang Diyos. Amen. At sikapin talaga, maramdaman ang matamis at banal na presensya ng ating dakilang Diyos sapagkat ito po yung ating tatak, mga minamahal. Selyo po natin ito, mga minamahal. Amen. Kaya mga minamahal, tayo po ay inaaralan lagi. Amen. Ang ating pong dearly and beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. Lalo na po sa mga awit, mga minamahal. Amen. Amen. Hindi lang tayo umaawit, mga minamahal. Amen. Alam niyo po ang isang mga awit, sila po ay nasa harap lagi, mga minamahal. Amen. Ang mga awit, sila po yung ibinabala, mga minamahal. Amen. Kung babasahin po natin ang banal na kasulatan, amen, kapag nakikipaggera ang mga Israelites, sino ang nasa harapan? Yung mga awit. Hindi yung may dala ng mga espada, mga minamahal. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamalapeng Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Kanya-kanya po tayo ng pagtatrabaho ng kaligtasan natin, mga minamahal. Amen. Hindi po natin iniaasa yung ating mga kaligtasan sa ating mga kapwa mga awit, mga minamahal. Amen. Di bali, nandiyan naman si brother, masipag magpuri. Amen. Pag siya po, mga minamahal, ay umangat, mga minamahal, hindi tayo makakakapit. Amen. Hindi tayo makakasabit sa kanyang palda. Amen. Sa braso, iwan tayo, mga minamahal. Amen. Dahil yung ating paglilingkod, hindi seryoso, mga minamahal. Nandito nga tayo sa gawain ng malapenon. Dumadalo nga tayo 3 times, mga minamahal, a week, mga minamahal. Amen. Subalit, mga minamahal, pag dumalo naman tayo, mga minamahal, amen, hindi na natin naabutan ang puri. Mga minamahal. Amen. Napakalaga po ng puri. Bakit mga minamahal? Amen. Sinasabi ng banal na kasulatan upang makalapit. Amen. Sa mahal na Panginoon, kailangan muna natin siyang paluguran. Amen. Hindi madali ang pagdama sa banal na presensya ng ating dakilang Diyos. Mga minamahal. Amen. Hindi pagtaas ng kamay, pagpikit ng mata. Amen. Nandiyan na kaagad ang presensya ng mahal na Panginoon. Amen. Pinagsisikapan po ito, mga minamahal. Amen. Pinagsisikapan po, lalo na kung tayo mga awit, tayo nagiging daluyan ng masaganang pagpapala, mga minamahal. Amen. Kaya't anong kapangyarihan meron tayo, mga minamahal, kung hindi tayo nagpupuri sa ating tahanan, hindi tayo pumupunta sa pastoral house upang makipuri, mga minamahal. Amen. Dumating tayo, mga minamahal, late na tayo, hindi na tayo nakapagpuri sa mahal na Panginoon. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Kailangan, mga minamasikapin po natin, maramdaman lagi ang matamis at banal na presensya ng ating dakilang Diyos. Amen. Sapagkat sinasabi, ang matamis at banal na presensya ng ating dakilang Diyos, kapag ating naramdaman yan, amen, sabi ng banal na kasulatan, hinuhugasan tayo ng banal na dugo ng ating pong pinakamamahalang Jesus. Nagiging perpekto tayo sa harap. Kaya sa oras na dumating ang ating dakilang Diyos, sasalubong tayo sa alapaap, mga minamahal. Amen? Subalit mauuna po muna yung mga natutulog. Amen? Bago tayo mga nabubuhay, mga minamahal. Amen? Kaya sinasabi natin, gusto nating magmana ng buhay na walang hanggan. Gusto nating makita ang mukha ng malapinoon. Nais nating makita siya ng mukhaan, mga minamahal. Amen? Subalit taliwas naman doon sa ating mga ikinikilos, mga minamahal. Amen? Kaya sabi po, lahat tayo, mga minamahal, kailangan na tayong magseryoso. Amen? Sa paglilingkod sa ating pong pinakamamalaking Jesus. Amen? Kaya sinasabi po, mga minamahal, amen? Lagi tayong manalangin. Pray without ceasing, mga minamahal. Amen? Dumaing tayo ng dumaing sa ating dakilang Diyos. Hindi lamang sa oras na tayo po ay may problema, saka lamang tayo dadaing. Amen? May problema man o wala, nasa kaginhawaan man, nasa karamdaman, kahirapan, kadalamhatian, kalungkutan, kasiyahan, kagalakan, tayo po ay mananalangin. Tayo'y magpapasalamat sa ating dakilang Diyos. Amen? Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahalang Diyos. Anong ating ipapanalangin, mga minamahal? Hindi ang material na bagay, mga minamahal. Amen? Hindi natin ipapanalangin, malapay bigyan mo ako ng milyon. Amen? Malapay nung bigyan mo ako ng mansyon, bigyan mo ako ng malawak na lupa. Amen. Mahal na Panginoon, bigyan mo ako ng mataas na posisyon. Hindi tayo nagtatapat. Amen. Hingi tayo ng hingi sa ating dakilang Diyos, hindi naman natin ginagawa ang kalooban ng ating dakilang Diyos.
Amen. Pagdating sa pagbibigay, amen, hindi natin maibigay ang para sa ating dakilang Diyos. Kahit sinasabi mga minamahal, amen, ipagtrabaho natin, mamuhay tayo ng tapat, amen, may kabanalan, amen. Huwag tayo makipamatok sa sanlibutan, kung anong uso sa sanlibutan, amen, kung anong get up ng isang makasanlibutan, gagayahin natin, amen. Kung anong mga inilalagay sa kanilang katawan, mga minamahal, huwag na natin gayahin, huwag na rin natin i-apply sa ating katawan, mga minamahal, amen. Iba ang kanilang buhay, iba yung ating buhay. Tayo'y nabubuhay, amen, sa spiritual. Hindi tayo nabubuhay ayon sa laman. Tandaan po natin yung mga minamahal. Ang nabubuhay sa laman, mag-aani ng kasiraan. Amen? Ang nabubuhay sa spiritual, amen, mag-aani ng buhay na walang hanggan. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamalapayang Diyos. Anong ating ipapanalangin, mga minamahal? Sabi ng banal na kasulatan, magsipanalangin tayo na ang pagbabalik ng ating dakilang Diyos ay hindi sa oras ng ating pong panlalamig. Hindi sa oras ng ating pagkakatulog. Amen. Yung mga bumaba, mga minamahal, kailangan bumalik na. Amen. Sabi nga gumising na tayo, mga minamahal, panahon na. Amen. Panahon na upang tayo po'y manumbalik sa ating pong pinakamamalapayang Jesus. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ng ating pong pinakamamalapayang Jesus. Amen. Gusto nating makita ang mahal na Panginoon. Ayaw naman nating bumalik bilang mga awit. Ayaw naman nating magpagamit sa ating dakilang Diyos. Ayaw naman nating maghayo. Amen. Ayaw nating magbunga. Amen. Ayaw nating magbigay. Ayaw nating mamuhay ng may kabanalan. Amen. Ayaw nating dumalo. Gusto nating buhay na walang hanggan. Napaka-imposible yan, mga minamahal. Amen. Sabi nga, mga minamahal, amen, huwag pakainin, taong tamad. Amen. Hindi tayo kakain kung tatamad-tamad tayo sa paggawa ng mabuti, mga minamahal. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Jesus. Amen. Kailangan, mga minamahal, amen, napakahalaga, mga minamahal, pananalangin. Amen. Lagi tayong manalangin. Paggising sa umaga, mga minamahal, magpuri. Amen. Magiging effective yung ating panalangin kung mayroong kasamang puri, isang oras, mga minamahal. Amen. Kaya nga dito po sa pastoral house, mga minamahal, amen, anong oras ang simula? Alas 4 hanggang alas 12 ng tanghali, mga minamahal. Saka pa lamang mananalangin pagkatapos ng puri sa ating dakilang Diyos. Amen. Kaya sa kahabagan ng ating dakilang Diyos, unang dalangin ng ating pong dearly and beloved parents in the Lord, mga minamahal, amen, lahat ng mga prayer requests, amen, tinutugon po ng ating pong pinakamamalapayang Jesus. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Amen. Hebreo 13:5, amen. 13:5 hanggang 6, ating pong basahin, mga minamahal. Dito po sa aklat ng Hebreo, kabanata po ay 13, ang bersikulo po ay 5 hanggang sa 6, ganito po ang pagkasabi. Magilag kayo sa pag-ibig sa salapi, magkasaya kayo sa inyong tinatangkilik, sapagat siya rin ang nagsabi sa anumang paraan ay hindi kita pagkukulangin, sa anumang paraan ni hindi kita pababayaan. Ano pa't ating masasabi ng buong tapang, ang Panginoon ng aking katulong, hindi ako matatakot anong magagawa sa akin ng tao. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamalapayang Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Amen. Mangilag tayo sa pag-ibig sa salapi. Huwag tayo magmadali, mga minamahal. Amen. Huwag nating madaliin. Amen. Na tayo kumita ng malaking salapi. Kung anong meron tayo, sinasabi ng mahal na Panginoon, makontento muna tayo dyan, mga minamahal. Sapagkat sinasabi ng mahal na Panginoon, sa anumang paraan. Amen. Hindi tayo pagkukulangin, hindi niya tayo pababayaan, mga minamahal. Kung yung mga ibon nga, mga minamahal, hindi nagtatrabaho, pinapakain ng mahal na Panginoon. Anong ginagawa ng ibon? Nagpupuri. Amen. Sabi nga, mga minamahal, kung hindi tayo marunong magpuri, mga minamahal, darating na lang tayo dito, mga minamahal. Amen. Patutuo na, mga minamahal. Amen. Wala. Wala tayong mapapala, mga minamahal. Amen. Wala tayong pagpapala matatanggap sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Sapagkat kung napakahalaga ng kaligtasan para sa atin, anuman, amen, priority, amen.
nauuna lagi ang mahal na Panginoon. Ang priority lagi ang mahal na Panginoon. Amen. Hindi ipagpapalit ang mahal na Panginoon, ang kaligtasan sa anumang material na bagay sa sanlibutan. Amen. Palakpakan po natin ang ating dakilang Diyos. Amen. Namomroblema tayo, mga minamahal. Yung ating mga minamahal, mga kapatid. Amen. Nagpapatotoo. Sabi ng ating beloved kapatid, mga minamahal. Amen. Yung interview niya, amen, nung gusto niyang mag-abroad, amen, hindi siya ipinasa. Sabi niya, mga minamahal, bakit kaya? Amen. Sabi niya, positive pa rin siya. Alam ko, mahal na Panginoon. Hindi mo kalooban. Meron pang the best na nakalaan, inilaan mo para sa akin. Meron nga, mga minamahal. Amen. Mas malaki ang sahod kaysa doon sa nauna. Sinubukan niya ulit doon, mga minamahal, doon sa mas malaking sahod. Doon nga, mga minamahal. Alam niyo po, yung nakita yung kanyang resume, mga minamahal. Amen. Sapagkat i-interviewin siya, mga minamahal. Amen. Sabi doon, Jesus Miracle Crusade International Ministry. Ang sabi ng interviewer, mga minamahal, Jesus Miracle Crusade, sabi niya, magpuri ka nga. Nagpuri yung kapatid natin, mga minamahal. Amen. I live for Jesus. Hindi nahiya kahit mayroong mga tao, mga minamahal. Amen. Kahit may mga kasama siya na i-interviewin pagkatapos niya. Amen. Sabi nung mag-i-interview sa okay na, sabi niya. At sabi nung mag-i-interview sa kanya, mga minamahal, wala akong maisip na itanong sa'yo. Ito na lang ang tanong ko sa'yo, 1 + 1. Amen. Equals to, sabi ng ating beloved kapatid, tanggap na siya, mga minamahal. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Actually, mga minamahal, napakahirap ng tanong yan, mga minamahal. Amen. Ang katanungan dyan, mga minamahal, amen, mahirap lumusot, mga minamahal. Amen. Mahirap lumusot dyan, mga minamahal. Subalit sa himala ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Kaya't sinasabi ng banal na kasulatan, sa anumang paraan, amen, hindi kita pagkukulangin. Sa anumang paraan, hindi kita pababayaan. Amen. Huwag lamang magmadali. Makontento muna kung anong meron sa atin. Mga minamahal, ang mahalaga, nakakadalo tayo ng 3 times a week sa gawain ng ating dakilang Diyos. Amen. Palakpakan po natin ng malakas sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Huwag nating isipin, mga minamahal. Amen. Baka pag dumalo ako ng 3 times a week, mawalan ako ng trabaho. Amen. Extreme sacrifice. Amen. Sabi ng ating pong mahal na Panginoon. Sabi ng banal na kasulatan, tularan daw po natin ang pananampalataya ng ating pong beloved parents in the Lord. Sasabihin natin, hindi ko kaya. Amen. Hindi natin kaya dahil hindi tayo sumusunod. Amen. Anong sabi ng ating pong dearly and beloved parents in the Lord? Magpuri. Amen. Manalangin. Mag-ayuno. Mga minamahal. Amen. Yung pananalangin, mga minamahal, magkakasama po yan. Pag-aayuno, pagpupuri. Yan yung pong sandata natin, mga minamahal. Amen. Ngayon, kung tayo po, mga minamahal, amen, ay tumatayo, mga minamahal, tayo lang tayo, mga minamahal, wala tayong puri, mga minamahal, wala tayong kapangyarihan. Paano tayo magiging daluyan ng masaganang pagpapala, mga minamahal? Lahat po tayo, mga minamahal. Amen? Hindi lamang po kayo, maging ang inyong abang lingkod, subject po dito, kasama po dito, mga minamahal. Amen? Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Amen? Sa pagpupuri, mga minamahal, amen, lumalayas ang masamang espiritu. Amen. Nalulugod ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Kahit anumang problema, sabi nga mga minamahal, yung wall of Jericho, mga minamahal, sabi ng banal na kasulatan, talagang napakatibay niya, mga minamahal. Amen. Bakit natibag yan, mga minamahal? Amen. Dahil sa pagpupuri ng mga tunay na anak ng Diyos. Amen. Si Haring David, yung uso, yung leon, pinapangahan lang niya, mga minamahal. Sinusuntok, namamatay ang leon. Sabi niya, kapag di na kinukuha yung topa niya, hinahabol niya. Amen. Matulin ang leon, tumakbo, mga minamahal. Amen. Matulin. Amen. At napakalakas ng uso. Mga minamahal, alam niyo po, mga minamahal, kapag isang hampas lang ng uso sa katawan ng tao, warak na ang katawan ng tao, ganyan kalakas ang uso. Maging yung leon man, kapag sinakmal ka sa liig, putol ang liig, mga minamahal. Amen.
Subalit sa kapangyarihan ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, amen. Pinapangahan lang po ito ni David. Ganyan din po yung ating mga problema. Kayang-kaya natin yung pagtagumpayan. Mga minamahal, sabi nga ng banal na kasulatan, we are more than conqueror. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamalapeng sus. Yung kahirapan, kayang-kaya natin yan, mga minamahal, sa tulong at habag ng ating dakilang Diyos. Amen? Sumunod lamang. Amen? Kung anong sinabi ng mga nangangasiwa sa atin. Amen? Ng ating pong beloved parents in the Lord, mga beloved children, mga minamahal. Amen? Mga beloved elders. Sumunod po, mga minamahal, sapagkat hindi naman tayo ipapahamak, mga minamahal. Amen? Sasabihin ng ilan, pinagyayaman nyo lang ang ano. Amen? Sa totoo lang, mga minamahal. Amen? Ito po ay obligasyon. Amen? Lalong-lalo ng pagbibigay. Amen? Ng ating pong ikasampung bahagi at handog. Mga minamahal. Amen? Palakpakan po muna natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na pensus. Kahit sinasabi, mga minamahal, ano pat ating masasabi ng buong tapang. Amen? Ang Panginoon ang aking katulong. Amen? Ang ating dakilang Diyos, mga minamahal, siya'y handang saklulo. Amen? Kaya nga sa mga nadidisgrasya, mga minamahal, amen? Yung ating kapatid, amen, nakasakay sa eroplano, amen, nawalan ng talagang tumigil yung makina, mga minamahal, pabulusok na. Anong ginawa ng ating kapatid? Nagpuri na nagpuri. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Amen. Sinasaway sa ng mga Muslim. Mga minamahal, hindi nagpatinag. Patuloy pa rin sa pagpupuri sa ating dakilang Diyos. Amen. Anong sabi ng piloto? Amen. Nung nakalapag sila ng safe, mga minamahal. Sino nagpupuri? Sino sumisigaw ng Hallelujah, praise the Lord? Amen. Ako po, taga Jesus Miracle Crusade International Ministry. Alam niyo po, sabi ng piloto, doon kayo'y nagpupuri, sumisigaw ng malakas na Hallelujah, praise the Lord. May dalawang kamay na higante humawak sa eroplano at tayo ibinaba ng ligtas. Amen? Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamalapeng sus. Maraming nagpapatutuo. Sabi ng banal na kasulatan, hindi kita pababayaan. Magtiwala lamang tayo sa ating dakilang Diyos. Amen? Mga walang sasakyan. Amen? Pinagkalooban. Dati-rati hindi makabili ng bisikleta. Amen? Ngayon, 4 wheels na, mga minamahal. Dati nangungupahan lang, ngayon mga minamahal, amen? Ilan na yung kanyang apartment. Dati-rati yung kanyang negosyo, iisa lang na branch, maliit, ngayon pinaglaki, pinagyaman na, pinagpala ng ating pong pinakamamahal na pensus. Amen? Yung ating mga minamahal na kapatid, problema sa tuition fee, amen? Sabi ng ating beloved kapatid, mga minamahal, siya na po ay engineer ngayon, amen? Sabi niya, napaka-imposible na maging sabay-sabay ang aking scholarship. Sabi niya, mga minamahal. Amen? Subalit sa, imposible sa tao. Amen? Subalit sa ating dakilang Diyos, lahat posible. Amen? Kahit sabi ng kanyang ating beloved kapatid, dalawa-dalawa ang kanyang scholarship. Sa makatuwid, wala siyang binayaran sa kanyang tuition fee. Libre, pinag-aral ng ating pong pinakamamalapeng Diyos. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamalapeng Diyos. Everybody shout, praise the Lord! Kaya anong ikakatakot natin, mga minamahal? Amen? Makakaramdam lamang tayo ng takot kung tayo nagkukulang sa pagpupuri. Kapagkat sinasabi ng banal na kasulatan, kung nasa atin ang espiritu ng ating dakilang Diyos sapagkat hindi tayo binigyan ng katakutan, kundi kapangyarihan ng ating pong pinakamamalapeng Diyos. Kaya nga ang ating pong dearly beloved parents and Lord, pumunta ng Talipaw, Hulusulo. Amen? Hindi natakot. Amen. Talagang sa layon din, mga minamahal, mga halang ang kaluluwa. Amen. Yung mga ibang nauna nga, mga minamahal, hindi na nakauwi ng buhay. Yung pari, tinalupan ng talampakan. Amen. Dinukot ang mata, dalawang mata. Amen. Pinugutan ng ulo, pinaghiwalay. Amen. Hindi matagpuan ang ulo. Magkahiwalay, itinapon. Mga minamahal. Amen. Subalit ang ating pong dearly beloved parents in the Lord, amen. 13 sila, mga minamahal. Amen. Pang-13 ang ating pong dearly and beloved honorable evangelist Pastor Wildy Estrada Almeida kasama ng mga 12 prayer warriors. Amen. Pagpunta po nila doon, mga minamahal. Amen. Walang galos, mga minamahal. Amen. Wala man lang nitulo ng kanilang buhok. Hindi man lang nakanti. Mga minamahal. Anong nangyari? Nailigtas pa ang mga hostages. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na pensus. Everybody shout, praise the Lord!
Mag-aalinlangan pa po ba tayo sa kapangyarihan ng ating dakilang Diyos? Amen? Mag-aalinlangan tayo kung hindi tayo seryoso sa paglilingkod. Amen? Pagdating natin dito, puro cellphone na lang hawak natin, mga minamahal. Amen? Alam niyo po, mga minamahal. Amen? Grabing habag ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Amen? Noon, mga minamahal, sabi ng mahal na Panginoon, huwag kang lalagpas dyan. Amen? Mamamatay ka. Amen? Sabi ng mahal na Panginoon kay Moses, sabihin mo sa mga taga-Israelita, huwag silang lalagpas. Pag lumagpas sila, patay sila. Amen? Yung mga naghahain ng handog, mga saserdote, mga minamahal. Amen? Yung kanilang puso't isipan, kailangan ito po, mga minamahal, malinis, dalisay. Amen? Sapagkat kung magkaroon lamang, mga minamahal, ng kaunti, maliit, mga minamahal, hindi na sila makakalabas ng buhay. Papasok sila sa banal na dako upang maghandog, mga minamahal. Amen? Nagkaroon ng maruming puso't isip, agad-agad mamamatay sa oras na yun. Amen? Paano nila malalaman? Kapag hindi na tumunog yung bell, tinatali sa paa. Ang ginagawa, hindi sila pumapasok doon. Bakit, mga minamahal? Kapag hindi itinalaga, hindi makakapasok doon, kaya hinihila na lamang nila palabas. Tayo, mga minamahal, amen? Pinagpala ng ating dakilang Diyos. Ano mang ating pagkukulang, binibigyan pa rin tayo ng pagkakataon ng ating dakilang Diyos. Amen? Patuloy pa rin tayong pinatatawad sa oras na tayo magpakumbaba sa harapan ng ating dakilang Diyos. Kaya lang sa atin, mga minamahal, umaabuso tayo, mga minamahal. Inaabuso natin ang kahabagan, ang kabaitan ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen? Kahit sinasabi ng banal na kasulatan, mga minamahal, hanapin muna natin ang kanyang katwiran, mga minamahal. Amen? Unahin muna natin ang kanyang banal na kalooban. Amen? Saka na natin, mga minamahal. Amen? Sabi ng banal na kasulatan, lahat ng mga bagay. Amen? Lahat daw po, mga minamahal. Amen? Hindi po ito, mga minamahal. Amen? Suntok sa buwan. Amen? Hindi tayo nagbabakas sakali, mga minamahal. Sinasabi ito, pangako talaga ito ng ating pong pinakamamalapang Jesus. Amen? Kung paano tayo pinagaling sa ating mga karamdaman, mga ketong nilinis, mga bulag nakakita, mga patay binuhay sa pangalan ni Jesus. Amen? Ganito katotoo ang pangako ng ating dakilang Diyos. Anumang salita, amen, manggaling sa ating dakilang Diyos, sabi nga po, hindi babalik sa Kanya, amen, hanggat hindi nagkakaroon ng kaganapan, katuparan. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamalapang Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating pong pinakamamalapang Jesus. Kaya huwag po natin sayangin, mga minamahal, ang ibinigay na pribileyo ng ating pong pinakamamahal na Jesus. Amen? Sinasabi ng banal na kasulatan, ang magtiis hanggang sa wakas ay siyang maliligtas. Amen. May pagtitiis. Extreme sacrifice, mga minamahal. Amen? Bakit, mga minamahal? Kailangan nating iwanan. Amen. Yung iba, loved ones nila, iniwanan, magpagamit sa banal na ubasan na ating dakilang Diyos bilang manggagawa. Amen. Extreme sacrifice. So, bali sabi ng banal na kasulatan, grabing reward ang tatanggapin nila, mga minamahal. Amen. Yung iba, mga minamahal, amen, sabi nga po, mga minamahal, iniwanan ng trabaho, iniwanan ng pamilya, hindi na nagnegosyo, talagang nagpagamit na sa ating dakilang Diyos, mga minamahal. Amen. Ano pang pagtatrabaho natin, mga minamahal? Amen. Sabi nga po, mga minamahal, ilaan na lang natin yung ating panahon sa paglilingkod sa ating dakilang Diyos. Amen. Kung dumating ang ating dakilang Diyos, naiwan tayo sa rapture, naku, nakakatakot, sabi ng banal na kasulatan. Bakit po, mga minamahal? Grabing kadalamhatian. Grabing kahirapan, mga minamahal. Amen. Tatatakan tayo ng 666. Tutugisin tayo na parang kriminal. Amen. Upang ipatanggap sa atin ang tatak ng kaaway, mga minamahal. Kung walang tatak, bata, matanda, mga minamahal, mayaman, mahirap, kung walang tatak, hindi makapagtrabaho. Amen. Hindi mo mawi-withdraw ang pera mo, milyon-milyon sa bangko. Amen. Ay, sabi ng iba, withdrawing ko na. Amen. Withdrawing ko na, lagay ko na sa bahay. Sabi ng iba, hindi tayo makapag-travel, hindi ka rin makabili, ultimo sarili mong lupa, hindi natin matataniman. Bakit? Walang tatak ng 666. Amen.
At bago tatakan ng 666, amen, pahihirapan muna. Tutorturin muna tayo, mga minamahal. Aalisin isa-isa ang mga kuko. Iplaplais ang mga ngipin, mga minamahal. Amen. Buhay pa tayo, dudukutin na ang ating mga mata. Amen. Yung masugat lang tayo ng matalim na bagay, napakasakit na po, mga minamahal. Amen. Papasuin, mga minamahal, lahat ng parte ng ng katawan natin. Kung meron tayong mga loved ones, yung asawa natin, mga minamahal, pagsasamantalahan sa harapan natin. Yung ating mga anak, mga minamahal, maaatim ba natin, mga minamahal, umiiyak ng umiiyak dahil sa gutom? Amen. Iyak ng iyak, hindi, walang magulang, mga minamahal, matitiis yung kanyang anak, mga minamahal. Amen. Kaya ba natin ito, mga minamahal? Amen. Kaya ba natin? Hindi natin kaya ito. Kaya sabi na po, panahon na para gumising tayo sa pagkakatulog. Maglingkod na po tayo ng seryoso sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Kaya sinasabi, mga minamahal, Revelation, amen, 3:10, sapagkat tinupad mo ang salita ng aking pagtitiis, ikaw naman ay aking iingatan sa panahon ng pagsubok na darating sa buong sanglibutan upang subukin ang mga nananahan sa ibabaw ng lupa. Ang pagsubok, mga minamahal, amen, pinahihintulutan ng ating dakilang Diyos sa buhay ng Kristiyano. Amen. Gawa ng kaaway. Amen. So, balit sabi ng banal na kasulatan, dahil tinutupad natin ang salita ng mahal na Panginoon, dumadalo tayo, mga minamahal, kahit wala tayong pamasahe. Pag uwi natin, maglalakad. Amen. Kahit malalayo, mga minamahal, nakakalungkot lamang ng iba sa atin, napakalapit, mga minamahal, subalit nalilate pa rin, mga minamahal. Amen. Yung iba sa atin, mga minamahal, amen, merong sasakyan, amen, hindi pa rin makadalo, mga minamahal, amen. Katuwiran, walang gasolina, amen. May tricycle, walang gasolina, mga minamahal, amen. Samantalang nung walang tricycle, nakakadalo naman, mga minamahal, at maaga pa, mga minamahal. Yung iba sa atin, maagang maaga, nakakapag-set up pa. Amen. Ngayon, mga minamahal, nung pinagpala na ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, nakalimutan na, mga minamahal. Kahit panahon na, para gumising tayo, mga minamahal. Amen. Amen. Kailangan pa bang, minsan tayo, mga minamahal, para tayong pako, mga minamahal. Amen. Kailangan pukpukin upang bumaon. Amen. Kailangan tayo muna'y makarinig ng mga pangangaral, mga minamahal. Minsan, nagko-complain tayo, napakasakit naman. Masakit naman mangaral si brother so and so, mga minamahal. Amen. Kung hindi tayo nasasaktan, mga minamahal, magtanong na tayo sa ating sarili, mga minamahal. Amen. Bakit, mga minamahal? Mahal pa ba ako ng Diyos? Ang mahal na malapit noon, sabi ng banal na kasulatan, kanyang itinutuwid, binibigyan ng chastisement, mga minamahal. Amen. Kahit magtanong tayo kung wala tayong chastisement, nakagawa na tayo ng pagkukulang, pagkakamali, sa harapan ng ating dakilang Diyos, wala pa rin chastisement, naku, napakadelikado. Anak pa ako ng mahal na Panginoon? Amen? Baka anak na sa labas, mga minamahal. Amen? Baka hindi na anak ng mahal na Panginoon, anak na ng kaaway, mga minamahal. Amen? Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamalaking Jesus, ating pong binibigay kung pagkakataon sa ating pong beloved elder, beloved brother Joven Ferrer. Praise the Lord. Di lagi ay para sa mga banal, sa katulad ko na naghahanga, nagsusumika, nagtitiis upang makarating ang panalangin ay pagpalain na makarating sa iyong piling
at ang pasanin ay iyong bawiin. Ang pag-ibig mo, Jesus, ay sa akin. Isa na po, Mami. Siya'y pag-asa ko, ang tagumpay ko ay matatamo kung magsusumika, magtatapat sa paglilingkod. Ang panalangin, hallelujah, ay pagpalain na makarating sa iyong piling at ang pasanin ay iyong mawin. Ang pag-ibig mo, Jesus, ay sa akin. At kung ako ay nasa langit na, anong ligaya ang nadarama? Do'y walang iyakan, anong saya ang makapiling ka. Ang panalangin ay pagpalain na makarating sa iyong piling at ang pasanin ay iyong bawin. Ang pag-ibig mo, Jesus, ay sa akin. At kung ako ay nasa langit na, anong ligaya ang nadarama? Do'y walang iyakan, anong saya ang makapiling ka. Ang panalangin ay pagpalain na makarating sa iyong piling at ang pasanin ay iyong mawin. Ang pag-ibig mo, Jesus, ay sa akin. Ang panalangin ay pagpalain na makarating sa iyong piling at ang pasanin ay iyong bawiin. Ang pag-ibig mo, Jesus, at kung ako ay nasa langit na, anong ligaya ang nadarama? Do'y walang iyakan, anong saya ang makapiling ka. Ang panalangin ay iyong praise the Lord. Hallelujah. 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 At ang pasanin ay iyong bawiin.
pag-ibig mo, Jesus, ay sa akin. Ang panalangin ay papalangin. Praise the Lord! Hallelujah! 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 Alam niyo mga minamahal, napakaraming mga dinaranas sa mga anak ng Diyos. Totoo yun. Problema, mga pasakit sa buhay, kahirapan, dahilan kung bakit kuminsan umaayaw na tayo. Pero sabi ng awitin, we have to keep on praying. Patuloy tayo humingi ng lakas ng loob sa Diyos. Sa piling na mahal na Panginoon, wala nang iyakan. Kung dito umiiyak ka, doon kagalakan ang pangako ng Diyos. Kung dito naghihirap ka, doon may pinahandang kalalagayan tayo, mga minamahal. Ang kailangan lang magpatuloy ka. Ang kailangan lang panghawakan mo kanya mga pangako. Pwede pang minsan pa nating awitin ito, mga minamahal. Ang panalangin ay ang panalangin ay papalain sa iyong piling at ang pasanin ay iyong bawiin. Praise the Lord. Let us pray. Tayo natin dumalangin mo, minamahal. Huwag kang mahiya sa Diyos. Hinihintay pa natin ng Diyos ang bawat sasambitin mong panalangin. Gusto tayong tulungan ng Diyos. Huwag kang mapagod panalangin at magtiwala sa Kanya. Let us pray. Heavenly Father, walang bagay na nalilingid sa iyo. Talastas mo ang dinaranas ng iyong mga anak. Ikaw ang nakakaalam kanila mga pangailangan. Abutin mo kanilang pangailangan. Huwag mo hayaan na Panginoon isa sa amin palaglang sa iyong mga kamay. Gusto namin sama-sama kami hanggang sa iyong pagbabalik. Paghawakan mo ang bawat isa. Lead mo mong aming maganap ang iyong banal na kalooban. Taglay namin ang kalakasang nagmumula sa iyo. Ito ang aming samo at panalangin sa iyong pangalang Jesus. Amen and amen. Sa ating mga minamahal na mga bisita, saan man kayo naroroon, abot kayo ng mahal na Panginoon. Tanggapin ninyo ang ating mahal na Panginoong Jesus.
Apat ang reglamento ng kaligtasan. Unang-una yung pananampalataya. Kailangan manampalataya tayo sa isang Diyos. Walang iba ang ating mahal na Panginoon Jesus. Pangalawa ay pagsisisi. Lahat ng tayo nagkasala, nagkakamali. Kailangan nating humingi ng kapatawaran. At pangatlo, ay ang bautismo sa tubig sa pangalan ni Jesus. Acts 2:38. Pag ating tinanggap ang bautismo sa tubig sa pangalan ni Jesus, tatanggapin natin ang kaloob ng Espiritu Santo. Mapapatawad ang ating mga kasalanan. At ang pangapat ay kalawain na mahal na Panginoon, ang bautismo sa Espiritu Santo. Kung nakita natin mga minamahal, nanginginig, umiiyak, pagdamayan ng banal na presensya ng Diyos. Yan ang pinaka-aasam-asam ng bawat anak ng Diyos. Parating makadama ng banal na presensya ng mahal na Panginoon. Sa oras ito, pikit ninyo inyong mga mata. Itaas ang inyong mga kamay. Lahat ng aking sasabihin, sundin nyo. Inyo ring sabihin. Sabihin nyo, mahal na Panginoong Isus, maraming salamat po sa iyong mga salita na aking napakinggan sa umagang ito. Ako po ay makasalanan. Ako'y nagsisisi sa lahat ng aking nagawang pagkakasala. Mula noong ako'y magkaisip hanggang sa mga oras na ito. Tinatanggap kita ngayon bilang aking tagapagligtas, Diyos at Hari ng aking buhay. Gawin mo kong tunay na Kristiyano sa isip, salita at katotohanan. Isulat mo nawa ang aking pangalan sa aklat ng buhay dyan sa kalangitan. Sampu ng aking mga mahal sa buhay. Sa pangalan ni Jesus, ito ang aking samot panalangin. Amen and amen. Kami na lang po mga minamahal. Dakilang Diyos ang banal sa iyong pangalan, pinakamamalapay na Yesus, malapay narito yung mga anak. Saan man sila naroroon, tumanggap sa iyo sa paniniwala para ng palataya na ikaw ang Diyos na kanilang malalapitan. Sa oras ito ng mga kanilang pangangailangan, sa pandalangin na aming ginagamit ng Evangelista Will Estrada Almeida, ay pumaminamal ang mga gagawa. Abutin mo ang kanilang mga pangangailangan sa may malang kaparaanan. Walang bagay na nanalingin sa iyo. Walang bagay na mahirap sa iyo. Hindi distansya makaadlang na yung pagpapala sa aming mga kapatid neto. Pagpalay mo sila malapay noon at patawan sila sa kanilang mga nagpagkasala. Gawin mo silang tunay na Kristiyano sa isip sa katotohanan. Isulat ang kanilang mga pangalan sa aklat ng buhay sa kanilang mga mahal sa buhay. Sa pangalan ni Jesus, ito ang aming samot panalangin. Amen and amen. Amen and amen. Praise the Lord. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Kung tayo po may mga karamdaman, kaliwang kamay sa ating mga parte ng karamdaman, kanang kamay sa ating mga ulo. Kung tayo po may mga problema, dalawang kamay taas. Kung tayo po may mahal sa buhay, nais nating ilapit sa mahal na Panginoon, dalawang kamay taas. Walang posible sa Diyos. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah. Dakilang Diyos ang banal sa iyong pangalan. Pinakamamalapay sa iyong salita. Kapag aming maramdaman sa Santong Espiritu, kami may kapangyarihan palayasin lahat ng gawa ng kaaway sa oras nito. Sa pandalangin ng aming ginagamit ng mga Evangelista Will Estrada Almeida, ang pumaminawa naman manggagawa, sama-sama naming sinasaway lahat ng demonyo na mga karamdaman. TB, diabetes, cancer, leukemia, COVID-19, trangkaso, high blood, stroke, ay kumita ka sa atin ng mighty ka sa atin, Jesus' name. We bind the power of darkness in the mighty name of Jesus. Lahat ng pagkababagi sa iglesia, mga panlalamig, gawa ng kaaway, kumita ka sa atin ng mighty ka sa atin, Jesus' name. We bind the power in Jesus' mighty name. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Tayo po natin tumayo, mga minamahal. At ating po tayo po lahat ay tatalon 3 beses. Sabay submit ng hallelujah. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Sapagkat ito'y makalangit na salita. Amen. Lahat po muna ng pinagpala, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. 3 times. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Thank you so much, Lord Jesus. Thank you so much, Lord God. Amen. Amen. Praise the Lord. At maraming salamat sa ating mahal na Panginoon. At tayo po dadako sa ating pong mga announcement. At ito po ating